inosente, si Jackie. May alam mo rin ang totoo ka na pumapayag ka na lang natatakas kayo. Just take care of yourself. On the loose kasi voices. Ingatan mo yung sarili mo. You really think he's a threat? Ginagawa mo. Alam kong alam mo na. So let's stop playing games. Pero sana kahit alam mo na. We, di nga. About me, about what happened, it doesn't change anything. Sana all. Ginagawa mo. Gago! Ginagawa mo. Grace, anak. Kayo na lang po, tay. Ginagawa mo. Huwag kang makalala. Lalaban tayo. Saan mo lalaban, tay? Pagod na po. May laban pa tayo. Di ba sabi ni Atty. Corrales, pwede natin sampahan ang pulis na yun. Attempted rape. Mabigat na kaso yun. Natagtag pa tayo kay Marley. Hindi naman natin siya natulungan. Huwag ka magsalita na ganyan. Andito na tayo. Malayo na ang narating natin para ipaglaban siya. Sana all. Nakita mo yung mga sumusuporta sa kapatid mo? Dumarami sila. Naniniwala sila na hindi kriminal ang kapatid mo. Parang may naamoy ako hindi maganda. Hindi. Akati mo. Nangako tayo sa kanya. Pagod na po ako. Uy! Dami naman yan. Para sa atin, very Kelvin. Hindi. Bunti ako ngayon eh.
Kala ko naman. Ginagawa mo. Ang dami ah. Dito pa rin kayo tatago sa Moy. Umaasa ka bang nakikita mo pa si Moy dito? Para sa akin ba yung mga dala mo? Baka naman kikonta ka na niya. Sabihin mo na sa amin. Sa tulungan ka namin ikuslit siya. Kung alam niyo lang. Kung pumunta ng cellphone ko, maasa akong siya yun. Pero kilala naman natin si Moy. Mas gusto niya suluhan yung pinagdadaanan niya kaysa sa mapahamak pa tayo. Ang galing! Ang galing! Grace, Ano kailangan mo? Dalawang beses na yan! huwag kang matakot. Tutulungan ka namin. Kaya, sino kayo? Ang presidente. Gago! Hindi na. Ang nangyari? Sinipon ka namin. Sayang araw ko. Bago pa yan lumala. Magbagong music! Music Z+! Naabot sing! Para labanan ng sintomas ng sikol at tigilan ng pagkalaan ko! Para mas bilis galing! Uy, si Mare! Paano ba? Ito ang araw ko. Para mas bilis galing sa sintomas ng sikol! News FC Plus. Now is it. Alagang Unilab yan! Excited na pa-color today. Sisunog na buhok tomorrow. Not me. I've switched. Handing supplement conditioner Gago! challenge. Kaya salon shiny hair. Nasa future ko. It's not luck. It's panting. Una sa lahat, sariwa. Sagana ka sa sustansya ng protein at calcium para sa teeth and bones at omega-3 for the heart. Sariwang sarap at sustansya. Yan ang pangakong mega. Take back my pamilya. Enjoy ang pamilya.